Welcome back to my channel, class. Ako muli si Professor Ipaliwanag ng University of Life at sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang imbensyong minsang naging hari ng pagsusulat bago pa dumating ang computer, laptop at mga cellphone na mas mabilis pang mag-type kaysa mag-isip ang iba. Ang typewriter. Tumutok dito sa The Taglish Explainer. Ang topic na ito ay mula kay Tyler Imagores. Salamat sa suggestion mo. Kung ipinanganak ka noong panahon ng internet, malamang ang typewriter para sa iyo ay parang sinaunang artifact na dapat nasa museum katabi ng lumang telepono na may paikot na dial. Pero noong araw, ang typewriter ang pinakamodernong teknolohiya sa opisina. Kapag may typewriter ka nun, para kang may MacBook Pro ngayon. Astig ka, sosyal ka, at higit sa lahat maingay ka. Bago nagkaroon ng typewriter, mano-manong sinusulat ang halos lahat ng dokumento. Isipin mo na lang ang mga clerk, abogado, at manunulat na buong araw sumusulat gamit ang tinta at pluma. Kapag pangit sulat mo, malas ka. Kapag nagkamali ka sa huling linya ng isang 5 pahinang dokumento, minsan uulit ka pa mula umpisa. Parang nag-edit ka ng thesis gamit ang permanent marker. Noong unang bahagi ng 700s at 1800s, maraming inventor ang nagtangkang gumawa ng makinang kayang magsulat gamit ang mga letra. Ngunit karamihan sa mga prototype ay komplikado, mabagal o mukhang kagamitan ng baliw na siyentista sa pelikula. Para silang mga unang bersyon ng cellphone. Malalaki, mabibigat, at minsan hindi mo alam kung telepono ba o panghampas sa magnanakaw. Pagdating ng 1868, isang Amerikanong inventor na nagngangalang Christopher Latham Scholes ang gumawa ng isa sa mga pinakaimportanteng bersyon ng typewriter. Siya ang madalas tawaging ama ng typewriter. Kasama ng kanyang mga katuwang, gumawa siya ng makinang may keyboard na mas praktikal gamitin. Dito nagsimulang maging seryoso ang industriya ng typewriter. Ngayon, baka napansin ninyo na ang keyboard ng computer ninyo ay nagsisimula sa QWERTY. Hindi po yan random. Ang tawag dyan ay QWERTY layout. Si Scholes din ang tumulong sa pagdisenyo nito. Noong unang panahon kasi, kapag masyadong mabilis mag-type ang tao, nagbabanggaan ang mga metal arms ng typewriter at naiipit. Kaya inayos nila ang pwesto ng mga letra. Noong 1870, pumasok ang kumpanya na Remington. Dating gumagawa ng baril at kagamitan, ngunit nakita nilang may potensyal ang typewriter. Sila ang nag-mass produce ng mga makinang ito. Dahil dito, nagsimulang dumami ang mga opisina na gumagamit ng typewriter. Para itong panahon kung kailan biglang lahat ay gustong magkaroon ng smartphone. Habang lumilipas ang panahon, naging mas mabilis at mas maaasahan ang mga typewriter. Nagkaroon ng shift key para sa malalaki at maliliit na letra. Nagkaroon ng mas magagandang ribbon para sa tinta. Unti-unting naging standard na kagamitan ito sa negosyo, gobyerno, paaralan at maging sa mga manunulat. Kapag narinig mo ang tunog na ibig sabihin may seryosong trabaho na nangyayari. Pagsapit ng early 1900s, naging mahalagang kasanayan ang typing. Dito rin nagsimulang dumami ang mga trabaho para sa mga typist at secretary. Noon, kung mabilis kang mag-type,
Parang coding expert ka ngayon. Ang bilis ng daliri mo ay maaaring maging daan sa magandang trabaho at disenteng kita. Pagkatapos ay dumating ang electric typewriter noong kalagitnaan ng ika-20 siglo. Sa halip na puro lakas ng daliri, gumagamit na ito ng kuryente upang mapadali ang pagpindot ng mga letra. Mas mabilis, mas komportable at hindi gaanong nakakapagod gamitin. Para itong paglipat mula sa padyak na bisikleta papuntang electric bike. Isa sa mga pinakasikat na electric typewriter ay ginawa ng IBM. Ang kanilang mga modelo ay naging paborito sa maraming opisina sa buong mundo. Ang ilan pa nga ay may kakayahang mag-correct ng simpleng pagkakamali. Isang bagay na ikinatuwa ng mga empleyadong sawa ng gumamit ng correction fluid na mas kilala bilang whiteout. Ngunit gaya ng maraming teknolohiya, dumating din ang mas batang, mas mabilis at mas matalinong kapalit. Noong year 1980 at 1990, nagsimulang sumikat ang personal computer. Biglang naging posible ang pag-edit ng dokumento nang hindi inuulit ang buong pahina. Isang pindot lang ng delete key, solved na ang problema. Hindi naman agad nawala ang typewriter. Sa katunayan, maraming opisina at paaralan ang nagpatuloy sa paggamit nito sa loob ng maraming taon. May ilan ding manunulat na mas gusto pa rin ang pakiramdam ng bawat pindot. Kaya paano nga ba nag-e-evolve ang typewriter? Nagsimula ito bilang simpleng eksperimento ng mga inventor na gustong pabilisin ang pagsusulat. Pagkatapos ay naging praktikal na makina sa tulong ni Christopher Latham Scholes. Hindi na siya kasing bilis, hindi na siya kasing uso, at wala siyang wifi. Pero kung wala siya, baka iba ang hitsura ng mga keyboard natin ngayon. Ako si Professor Ipaliwanag ng University of Life. At tandaan ninyo, bago tayo nakapag-send ng instant message sa loob ng 1 segundo, may mga taong pinaghirapan muna ang bawat letra